Mananom taog humay. Tanaw to sila. Banatin ninyo. Ay! Danloga dre. Daghan dako na kay sila gagi oh. Dako na kay sila gagi oh, sa kadlaw. Dako mo gagi baka mura do congrats day. How to be you po? Wala tubi. How to be you po? Ano ba ito, bay? Sa'yo, sikrito ninyo. Pwede mo tabang? Ay, pwede kayo. Kung tabang ka. Karon lang. Nagka-vlog din, no? Pwede manggod mo. Walay matok. Wala, alimato. Banatin na ninyo. Ngayanan ninyo, oy. Ay, bulig ka dire. Utabang ko, unta. Unta ra. Galing. Galing, unsa man? Galing, ako makaibutang. Banatin ninyo. Hindi mo. Claire! Hello, Claire. Ano, sa'yo dito mo? Ito to, live. Oo, no. Galing walay signal dire. Ubus, sila manggod live. Pagbabaw kayo. Tawdog. Tower. Kung madato, kung marbi ka balakat, tawadan ko ka tower din. Kung. Congrats na lang. Walang kung madato na. Okay sa ayos. Okay pa mo diha. Kiraman mi dire. Ako dahil di ko okay. Ako na pag ang makanan ng papang mo. Wala man ako ang kulan. Kana, utabangan na tamo. Okay kayo. Magbong na dapat tayo dyan na mabasa. Di oy, kay ligon pa na siyang relasyon. Sayang na po yung relasyon ha.
Talagyan mo ah. Ah, di ba? Dalawan.
balay ba din eh? Unsa din eh? Kani? Kumay. Happy lang po. Masaya na ako sa nagtatanim ng palay. Basta pumugas ng plato, busy ko, busy Facebook, ako busy ko sa lungag, magsag-og, manglaba, manglinis ng bahay. Ang dami namin trabaho. Galing pala pala. Oo nga, nakapupunta ako ng Manila.